Lumipas pa ang ilang araw at muling bumisita si Dario sa kanilang angkan. Kasama niya noon si Astring, gawa ng medyo nakabawi na ito ng kanyang lakas. Di rin naman kasi ito tumututol sa desisyon ng kanyang asawa na doon muna sila manirahan sa kanilang tahanan. Pagdating nila sa pamamahay nila Dario, nadatna nila ang kanilang ama na abala sa pagbabantay ng kanilang mumunting tindahan. O Dario, mabuti naman at napadalaw kayo. Pumasok na muna kayo at nang makapagpahinga na yung apo ko. Bungad na wika ng ama ni Dario. Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali namang pagbukas ng kanilang pinto upang makapasok na ang mag-asawa. Ilang minuto pa ang lumipas. Pinili na muna ni Lola Astring na mahiga nang sa gayoy makapagpahinga sila ng kanyang anak. Habang naglalaro noon ang mga bata, panay naman ang paghawak dito ng ama ni Dario habang merong inuusal. Alam ni Lola Astring na pampuder ang usal na yon, kung kaya't hinayaan na lamang niya ang ama ni Dario sa ginagawa nito. Pagpasensyahan mo na, Astring, ha? Kung nilagyan ko ng puder sa kaliwa ang iyong anak, makakatulong yan sa kanya upang hindi siya matunton ng ibang lahi ng mga aswang. Wika ng ama ni Dario. Ayos lang naman ho yun, Tay. Mabuti nga't merong puder na si Pilo Carpio upang kahit papaano'y lumaki ito ng ligtas sa kapahamakan. Sagot naman ni Lola Astring. Matapos nilang makapag-usap, pinili na ni Dario na kausapin ang kanyang ama. Ang pinag-uusapan nila noon ay tungkol sa nangyayaring pagpaparamdam ng mga mambabarang na siyang kadugurin ng kanilang napaslang. Ayon sa ama ni Dario na ilang araw na silang nagkasalubong ng mga ito at nagkausap. Halos hindi umano nagagawang matinag ng mga mambabarang na yon kahit kasama pa noon ng ama ni Dario ang iilan sa kanyang mga tagasunod. Doon din nila noon napagtanto na maaaring isang pangahas lamang ang angka na yun o di naman kaya'y meron lang talaga itong matataas na karunungan kung kaya't hindi nila ito nagagawang matinag. Dahil sa nais ng kanilang angkan na ang mga mambabarang ang unang gumawa ng hakbang, kung kaya't pinili na muna nilang paghandaan ang mga susunod na pangyayari. Hindi naman maaaring ang angka nila Dario ang unang gumawa ng hakbang, gawa ng yon ang magiging rason sa ibang uri upang sila ay pagtulungan. Kailangan nilang maging mahinahon sa paggawa ng aksyon upang hindi malagay sa peligro ang kanilang lahi. Matapos nilang makapag-usap, pinili ng dalawang maglakad-lakad sa labas ng kanilang bahay. Bale, ang naiwan sa tahanan noon nila Dario ay si Astring at ang iilan sa mga aswang na pinagkakatiwalaan ng gabunan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nadapo sila sa sentro ng baryo kung saan nasipat nila ang 7 matatandang nakaupo sa isa sa mga kubong naroon. Ang 3 sa mga ito ay matandang babae na halos merong takip sa buo nilang pagmumuka. Sa paglalakad noon nila Dario, pinili nilang ipagsawalang bahala na lamang ang kanilang nasilayan. Sa paglagpas nila sa mga ito, laking gulat na lamang nila nang maramdaman nila ang paglapit ng mga ito sa kanilang kinaroroonan. Sa paglapit ng mga matandang yon, ay halos pagtinginan na sila sa lugar ng mga ordinaryong tao. Alam kasi ng mga kababaryo noon nila Dario kung gaano kabantog sa kanilang larangan ang nakabangga ng kanilang uri. Kung hindi sila magiging maingat sa kanilang mga gagawin, ay maaaring magdulot ito ng pagkamatay ng marami sa kanilang lahi. Nang tuluyan na silang mapalibutan ng mga ito, ay nagwika ang isa dito ng, Ginoo, ilang beses na tayong nagkausap at nagkita.
Siguro naman ngayon, maaari mo nang ituro sa amin kung sino ang may gawa ng pagkamatay ng isa sa aming mga kapatid. Mariin itong kinukundina ng aming uri at hindi kami papayag na basta na lang yurakan ang aming paniniwala at kakayahan. Ngayon, kung muli kayong magmamatigas at pilit ipagsasawalang bahala ang aming mga sinasabi, ay nangangahulugan lamang ito ng digmaan. Handa kaming mamatay para sa aming ipinaglalaban. At sana'y kayo rin. Kasabay ng pag-uwi ka nito, ay ang pagtitig nito kay Dario na parabang nais siya nitong kitila ng buhay. Hindi naman ito gaanong pinansin ni Dario sa kadahilanang alam niyang siya ang naging mitya ng kaguluhan. Ilang minuto pa ang lumipas at nagawa ng sumagot ng ama ni Dario sa mga mambabarang. Bahala kayo kung ano ang gagawin ninyo. Nasa inyo yan kung pipiliin nyo makipaglaban sa angka ng mga gabunan. Kami ay patuloy na nananahimik upang iwasan ang gulong nais ninyong ipahatid. Huwag lang kayong magkakamaling sakta ng isa sa amin dahil hindi kami magdadalawang isip na kayo ay lipulin. Kung tutuusin, kasalanan din naman ng kapatid niyong yon kung bakit siya napahamak. Huwag niyong ibuntun sa amin ang sisi dahil nararapat lamang ang ginawa namin sa kanya. Sagot naman ng ama ni Dario. Kasabay ng pag-uwi ka nito ay ang agara namang paglisan nila Dario sa harapan ng mga mambabarang. Hindi na noon nagawa pang lumingon ng mag-ama sa kadahilanang ayaw na nilang muling masilayan ang mga nakakasukang pagmumuka ng mga matatanda. Habang naglalakad sila papalayo, panay naman ang paghagikgikan ng mga ito na parabang merong nakakatuwa sa kanilang mga sinabi. Sa pagsapit ng mismong hapon, pinili nilang paghandaan ang mga susunod na mangyayari. Itinipon ng ama ni Dario ang kanyang mga mandirigmang gabunan upang makaya nilang salubungin ang mga mambabarang na magtatangkang sila ay lipulin. Habang patuloy na nag-uusap ang angka ni Dario tungkol sa kanilang plano, ay wala silang kaide-ideya sa ikinukubling pagkatao ng mga mambabarang. Ang buong akala kasi nila noon ay purong mambabarang lamang ang kanilang makakalaban. Hindi nila noon sukat akalain na meron pala itong kasanggang itim na engkanto na siyang nagpapalakas sa kanilang kakayahan. Sa pagsapit ng 10:00 noong mismong gabi, ay biglang nakaramdam noon si Lola Astring ng kakaiba sa buong paligid. Animoy merong mapangwasak na puwersa ang nagpupumilit mangibabaw sa kanilang lugar, kung kaya't pinili ni Lola Astring na pabantayan kay Dario ang kanilang anak na si Pilo Carpio. Dario, dumito ka na muna at meron lang akong gagawin. Wika ni Lola Astring. Nang marinig ito ni Dario, agad niya namang tinabihan noon ang kanyang anak at di na nito nagawa pang sumagot noon kay Lola Astring sa kadahilanang napakabilis ng mga pangyayari. Paglabas ni Lola Astring sa kanilang kubo, ay nasipat niya ang pangkat ng ama ni Dario na maiging nagbabantay at nagmamasid sa buong paligid. Tay, nandyan na sila. Wika ni Lola Astring. Astring! Bakit ka nandito? Bumalik ka na sa kubo ninyo. Kami na ang bahala rito. Sagot naman ng ama ni Dario. Huwag mo akong alalahanin, Tay. Kaya ko ang sarili ko. Tsaka kung pababayaan ko kayo, sigurado akong labis kayong mahihirapan sa mga mambabarang na yan. Hindi sa minamalit ko ang inyong kakayahan pero meron akong nararamdamang kakaiba sa papalapit na grupo. Paliwanag naman ni Lola Astring. Matapos niyang makapagsalita,
Segundo lang noon ang pagitan ng biglang nagsilitawan ang mga matatandang mambabarang sa talahibang naroon sa kanilang harapan. Nanlilisik ang mga mata nito at meron itong mga kasakasamang aso na kasing laki ng isang maliit na kalabaw. Namumula rin ang mga mata nito at bakas sa kanilang pagmumuka ang pagiging mabangis. Hindi naman ito gaanong pinansin nila Lola Astring sa kadahilanang nakatuon ang kanilang wisyo sa mga matatandang mambabarang na kasama ng mga aso. Ang iilan kasi sa mga mambabarang na nasilayan noon nila Lola Astring ay merong daladalang bungo ng tao na merong nakatirik na itim na kandila sa pinakabungo nito. Habang papalapit ang mga ito sa kanilang kinaroroonan, panay naman ang paglakas ng mga engkantasyong binabanggit ng ama nila Dario. Minuto lang din noon ang lumipas nang tuluyan na itong maging isang ganap na mga aswang. Ibang-iba ang mga katayuan ng mga nilalang na yon na halos maihahalin tulad mo na sa wangis ng isang dyablo. Ang tanging ikinagulat lamang ni Lola Astring sa kaanyuan ng ama noon ni Dario ay ang kulay pulang balat nito at ang napakahaba nitong buntot na merong matulis na dulo. Meron din itong mahabang pakpak na merong nakausling mga buto sa dulo nito. Matutulis din ang mga kuko ng ama ni Dario na halos sa pagsilay pa lamang dito ng isang ordinaryong tao ay maaari na itong makalikha ng sugat. Habang patuloy na nagmamatsyag noon si Lola Astring, ay panay naman ang pagpapakawala ng mga mambabarang ng kanilang mga insekto. Ang iilan sa mga ito ay kumakain ng daladala nilang insekto na bahagi ng kanilang ritual upang malaya silang sapian ng masasamang elemento. Ginagawa yun ng mga mambabarang nang sa gayoy matapatan nila ang bilis at liksi ng mga gabunan. Matapos ang kanilang pag-uusal, ay doon na silayan ni Lola Astring ang pinuno ng kanilang angkan. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, nakasuot lamang ito ng simpleng kasuotan na halos mapagkakamalan mong isang ordinaryong tao. Meron itong kasakasamang dalawang matikas na lalaki na siyang pangunahing tagapagbantay nito. Sa lahat ng dumayo sa tahanan nila Dario, tanging yun lamang ang hindi gumagawa ng hakbang na parabang ang nais lamang nito ay manood sa nalalapit na labanan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang sumipol ang isang mambabarang nang sa hindi malamang dahilan. Kasabay ng pagsipol nito ay ang pagrinig nila Lola Astring ng pagyanig sa lupa. Alam nilang merong kakaibang nilalang ang papalapit sa kanila, kung kaya't pinili nilang pakiramdaman ng buong paligid. Habang papalapit ang nilalang na yun, agad namang nagsiliparan ang mga kasamahan ng ama ni Dario upang lumawak ang kanilang paningin. Sa pagsilay nila di kalayuan sa tahanan ng kanilang pinunong gabunan, ay doon nila nakita ang dalawang kapre na tumatakbo papalapit sa likuran nila Dario. Agaran din naman nila itong ipinagsabi upang kahit papaano'y maalerto sila Dario sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Sa paglapit ng mga kapreng yon, halos tanging si Lola Astring na lamang at ang ama ni Dario ang naiwang nakatayo sa paligid. Paglapit ng mga kapre, agad din naman itong tinitigan ni Lola Astring. Maniwala kayo o hindi, sa pagtitig dito ni Lola Astring, bigla na lamang napatigil ang mga kapreng yon na parabang meron silang naramdamang panganib sa paligid. Habang patuloy silang tinititigan ni Lola Astring, ay panay naman ang panginginig ng mga katawan nito sa hindi malamang dahilan. Nakikipaglaban ba kayo ng bukal sa inyong loob? O pinipilit lamang kayo ng mga demonyong ito? Sabihin nyo, kapre,
Tuluyan niyo na bang iwinaklit sa inyong dugo ang pagiging isa sa aming mga ninuno? Alam kong nararamdaman mo ang dugong nananalaytay sa katawan ko, kung kaya't hindi mo maipagkakaila. Nakaanib ako ng tribong kinalulugdan ni Lahon. Wika ni Lola Astring habang dahan-dahan itong lumalapit sa kapreng nakasubsob ang pagmumuka sa lupa. Nang masipat naman ito ng ama ni Dario, pinili niyang muling ibaling ang kanyang wisyo sa mga mambabarang na nasa kanilang harapan. Habang ginagawa ni Lola Astring ang mga bagay na yon, halos hindi maiwasan ng mga mambabarang ang makaramdam ng labis na takot. Animoy doon nila na pagtanto na labis na mapanganib si Lola Astring upang maging kanilang kalaban. Maging ang kanilang pinuno noon ay hindi maiwasang mapahanga sa kanyang mga nakikita. Sa paglapit ni Lola Astring sa mga kapre, ay hinawakan niya ito sa kani-kanilang mga dibdib nang walang pagdadalawang isip. Pasensya na kayo, Ginang. Dahil sa aming kapangasan, hindi namin agad napansin ang inyong presensya dahil sa kinokontrol kami ng mga mambabarang. Kung kami ay nakakasagabal sa iyong gawain, ay bukal sa loob naming kami ay iyong patayin. Wika ng kapre. Nang marinig ito ng ama ni Dario, halos hindi ito makapaniwala sa sinabi ng mga kapre. Ang labis pa niyang ikinagulat sa mga nilalang na yon ay ang pagsabay ng kanilang pagsasalita na para bang iisa lamang ang kanilang mga utak. Nang marinig naman ni Lola Astring ang sinabi ng mga kapre, ay pinili niyang titigan ng masama ang grupo ng mga mambabarang. Kasabay ng pagtitig niya dito ay ang pagngisi naman ng mga mambabarang na para bang natatawa ito sa kanilang mga nasilayan. Segundo lamang noon ang lumipas nang biglang tumayo ang mga kapreng yon at nagpakawala ng dalawang malalakas na pagsuntok sa kinaroroonan ni Lola Astring. Pagbaling niya ng kanyang paningin sa mga ito, ay biglang lumitaw sa kanyang mga kamay ang mutya ng palakol. Kasabay ng paglitaw ng armas na yon, ay ang muling pagsubasob ng mga kapre sa kanilang kinatatayuan. Hindi na nagdalawang isip noon si Lola Astring, kung kaya't agaran niya namang kinuha ang mga baong insekto sa mga kapre upang maging malaya na ang mga ito. Habang ginagawa niya ang mga bagay na yon, ay hindi na nakapagtimpi ang mga mambabarang nang masipat ng mga ito ang pagdukot niya sa isang barang na insekto. Alam ni Lola Astring na kapalit ng insektong yon ay ang buhay ng isang mambabarang, kung kaya't agarang gumawa ng hakbang ang kanilang mga kalaban upang pigilan siyang patayin ang insektong kanyang hawak. Nang masipat naman ito ng ama ni Dario, ay mabilisan din naman ang ginawa nitong pagsugod upang salagin ang gagawing pag-atake ng kanilang mga kalaban. Ilang minuto lamang noon ang lumipas, biglang humandusay sa lupa ang isang mambabarang nang pisain ni Lola Astring ang insektong kanyang nadukot sa katawan ng kapre. Halos nagsiiyakan ang mga ito, gawa ng napakabata pa ng mambabarang na yon na siyang pinatay ni Lola Astring. Sa pagkuha niya ng isa pang insekto, ay walang pagdadalawang isip naman niya itong pinisa. Matapos niya itong gawin, pinagsabihan niya ang mga kapreng yon na magkubli na muna sa mga kakahuyan upang makaligtas sa mangyayaring digmaan. Sa pagsugod ng mga mambabarang ay hindi na ito napigilan ng mga gabunan. Halos ang iilan sa mga mambabarang na yon ay tuluyan ng nadagit ng aswang na siyang agara naman itong ikinamatay. Ang ginagawa kasi noon ng ama ni Dario ay dinadala nila sa himpapawid ang mga mambabarang
na siyang agaran din naman nilang binibitawan. Sa sobrang taas ng kinababagsakan ng mga ito, ay halos hindi na sila nagagawa pang maprotektahan ng kanilang mga bakod at puder sa kanilang mga katawan. Si Lola Astring naman noon ay nananatili lamang sa kanyang kinatatayuan habang nagmamasid sa buong paligid. Sa paglapit ng isang mambabarang sa kanya, ay bigla siya nitong sinabuyan ng mga uod na merong napakabahong mga langis. Sa pagdapo ng mga uod na yon sa kanyang balat, ay agaran din naman itong pumasok sa kanyang sistema. Habang humahagikgik noon ang mambabarang, ay pinili naman ni Lola Astring na maging kalmado sa kanyang kinatatayuan. Sa tingin mo, mabubuhay ang mga itinanim mo sa aking sistema? Nakakatawa ka. Huwag mo akong patawanin. Dahil hindi yan nakakatuwa. Wika ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang muling pagsunggab sa kanya ng mga malaasong nilalang na kasama ng mga mambabarang. Halos walang tigil ang pag-atake ng asong yon, pero ni hindi nito magawang magalusan ang napakakinis na balat ni Lola Astring. Dahil sa kanilang mga nasilaya noon, kung kaya't labis-labis ang kanilang nararamdamang pagkatakot sa asawa ni Dario. Sa pagtaas ni Lola Astring ng mutya ng palakol, ay agaran din namang kumaripas ng takbo ang mambabarang na yon upang makalayo kay Lola Astring. Ngunit habang ito ay tumatakbo, hindi nito naramdaman ang pagsunod sa kanya ng mutya ng palakol na siyang agaran din namang bumaon sa kanyang katawan. Okay, napakaangas talaga ni Lola Astring, wala akong masabi. Sunod kagad natin yung 7, 8, 9. Yun lang. Salamat.